tayo napan, labong ka Lord libre. Huwag niya tayo, labong ka maninin siya tayo, Diyos si katawan. Kasi kato sumagitar ng grasya at sika tayo agong-agong. So, mangaro, magdasal, nagpig kasakay ang Diyos si katawan. Yun, amang sunod panuman na orpos tayo at rodya tayo. Aluan sa may wala mo parang sa pagbayo. Buwan ko mo sa mga inyo. Ay salamat. Sabihin niya ganak lang. Anak na Diyos yung katawanak lang. Hindi kasakayat lang saray sa santos ng sa santas ko. Napunas na namin yarararamay. Kasalanan ko lang na pula. Sayan binyag, lalo sa ituguran nila yung binyagan kayo. Amin ya, agawa yung kasalanan, bago kayo man paminyag, napunas lang amin.